ngunanaon na nato para malimpyo siya, makuha na iyang mga ink, pugan. Kaya og sa una gitry na ko sa una og basa og tubig, ugasan siya. Guys, maayong buntag, nako ipakita sa inyo no nga nako repiron nga printer model L120. Ang iyang problema overfeeding, then paper jump, and then blinking lights. Mo ni nga printer mo ni guys, kani akong ipakita sa inyo ha kung unsaon siya pagsulbad sa ingon ato nga problema. Okay, atong abrihan. Shady Beats got a vibe. Nag-i-error na siya, nag-blink yung orange light niya, tapos ang papel nga iyang dito ginaghan na siya kaunon muna nga upan, para siya dito mag-blink na siya. Ang solusyon na sa iyahang paper feeder siya. Paasa lupa at mga mata sa langit, tunay ng bunga, hindi yan kusang lumalapit. Isipin mong mabuti yung mga sagot sa bakit, hanggang makuha mo yung target. Kasi walang limitasyon, ikaw ay tala sa taas gamit ang imahinasyon. Walang imposible, tugatugli pa rin. Kasi kung kaya mong isipin, tsak na kaya mong gawin. Kung kaya mong gawin, kahit na anong malapit pa ang dumating, magtiwala ka na sa iyong galing. Walang araw ikaw rin may darating, walang imposible. Walang imposible. Morning, ganon. Tango na siya. Sa mga nasimulan, marami rin nagsabi nung una hindi ko kaya. Akop sa negatibo ng mga walang kumpiyansa, sinamahan ko na sipag at utak ang pinagana. Kayo dyan na kayo ng pawis ay pinigala. Yung uhaw, umatake, hindi naging kampante. Balang araw ay magkakaroon din ng diamante. Ang dami kong pangarap na gusto kong tuwarin. Kung hulaan ang usapan, ba't kita papansinin? Alam ko kaya mo yan, wag na wag mong ayawan. Balang araw ay magkakatas din ang sinimulan. Kung mabagal ang pagpusa dahil pahalagahan, darating din ang yung araw na bubuhos sa ulan. Alam ko kaya mong gawin, kahit na anong balakid pa ang dumating. Magtiwala ka lang sa iyong galing. Balang araw ikaw rin may darating, walang imposible. Walang imposible. Alam ko kaya mo na gawin mga to. Maniwala sa sarili, huwag ka lang mabato. Sigurado darating kung hindi hihinto. Balang araw makikitang bubukas ang mundo. Alam ko kaya mo na gawin mga to. Maniwala sa sarili, huwag ka lang mabato. Sigurado darating kung hindi hihinto. Balang araw makikitang bubukas ang mundo para sa'yo. Pero kung naambay ikailis ani, mas maayo kung imo siya ilisan. Balang araw makikita Pero kung wala, para sa'yo. wala ko na to.
atong testingan kung okay na ba. Okay, isan lang kapapil ang pinagkaon. Okay, different siya kay usap kay naman ito different kanina nga nakuha. Isa na lang. So, okay na. Kuhan lang po na ito. Napuno pa ng yung wistang ato ning limpyuhan para smooth na. Munanaon na nato para malimpyo siya. Nakuha na yung mga ink. Pugan. Kaya sa una, gitry na ko sa una o basa og tubig. Ugasan siya tubig. Ang problema, kani siya dali malata. Malata ni siya kadugayan. Muna nakakuan ko ngayon anion na lang pugan ra siya. Dili na ko siya basa og tubig para dili dayon malata. Okay. Kini, trapuhan lang ni. Kuha na to kabong. Kuhaon lang ang kinamagwangan. Bites na.